May na po kamo sa Bicol at syempre bago po kami gagala ay kakain muna kami ng bonggang-bongga dahil bawal ang magutom. Nandito nga po pala kami sa Shoal 199 na matatagpuan lamang po dito sa Block 19, Lot 14, Magsaysay Avenue, Concepcion, Pequeña, Naga City, dito po sa Camarines Sur. At dito nga po ginanap ang kaarawan ng aking biyanan na si Mama Puring. Happy birthday po Mama at sana ay gabayan ikaw lagi ni God. At syempre, salamat din sa nang libre. Ingat din ikaw dyan lagi ni. Bukod po sa napakasarap ng mga pagkain dito ay talaga namang siguradong mabubusog ang lahat dahil ito ay unlimited Korean buffet. Kaya naman kainin mo lahat ng gusto mong kainin. At kunin mo lahat ng kaya mong kainin. O diba, sa halagang 199 pesos per head ay talaga namang sulit na sulit at napakalawak ng kanilang lugar kaya naman pwede nyo po dito dalhin ang buong barangay. Naku, busog na po ako dyan. Kaya naman mega shoutout muna po kay Ma'am Ferly Zel ng Sagrada Iriga City. At shoutout din po si Ton Kaunan sa San Nicolas Diversion Baaw. Sabi ni Roslyn Delfino, makikaon man raw po ako si Ton. Salamat po kaninyo ngamin.